Ayan, isang magandang gabi po sa ating lahat mga kapatid. So ito na, nagpe-prepare na po kami. So yan, nagsisiga na si Mr. Joseph Varde. Ayan, kasama niya po si Mr. Silver. No? So ito, ayan, mapapansin natin ang ating mga kapatid. Say hello, Mr. Aris and Mr. Melvin Ridon. So nandiyan din po si Mr. Jan sa likod. Nagpe-prepare ng kanyang tent. Ayan, mga kapatid. So yan, mapapansin natin, nakalatag na ang tent ng mga ibang mga kasama kung saan nandun sa kabilang cottage. Ayan. So, ito ang view sa ganitong oras. Yes. So, napapansin natin ang maliwanag na air na ito. Dito tayo maglalaro mamaya ng Tag of War. Ayan, ang makikita natin dyan. Yan po ang shower area. Yes. Yan. Yan po ang liwanag na nagbumula sa ilaw ng ating poste dito sa kapaligiran. Yes. So, dito kami, malapit kami sa Pangpang. Ito ang unang cottage area to. Ayan, so ganito ang kaganapan sa ganitong oras. So later on guys, magbo-bonfire po tayo and then siyempre, ayan, kakanta tayo ng bonggang-bongga mamaya gamit ang ating gitara. So ayan ang update natin ngayong gabi mga kapatid and ayan, enjoy nyo lamang po ang view. Dito lamang po yan sa Jubel Beach and Resort. Ayan, dito yan sa gitnang silangan. Ayan, maraming salamat sa inyong pag-antapay and see you sa susunod kong video. Ayan, bye-bye for now.